With me, I just wanna behold you. Time to say goodbye. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you. Hi guys, it's me again, Baliko Dhei Philjap, and welcome to my channel. Ayan, ang ating video for today ay mag-unbox tayo ng ewan ko ano. Joke lang. Nag-order po ako sa Amazon. Ayan. Tingnan natin kung ano itong in-order ko. Ayan. Wait lang. Sorry for the word. Ano lang yan, para tingnan natin. Oh yan, nag-order pa ako sa Amazon ng long tube. Tingnan nyo, di nyo nakita, naka-paint na paint. Uy, hello? Chatters and my supporters, I love you all. Ayan, chika-chika. Ito na po, ayan, binuksan. Charan! Charan, charan, charan. Kita nyo? Sony. Mura lang to. Sony lang pinili ko kasi yung iba, mamahalin talaga. Ito lang, mura lang piliin natin. Wala na tayo, professional. Ayan, ang cute niya. Sana, hindi ito pang bata, diba? Sana ito, Porsche. Porsche ito. Ayan. So, ano po siya ito? Kano ba ito? 1,900 ata. Ayan. Ayan. Ito na lang pinili ko kasi cute. Gusto ko yung pink. I love pink. Pink color. Ayan. Pink color. Ayan. Bata ba? Pero hindi naman paano. Ang bata ba? Maliit naman kasi yung ano ko eh. Ano
Maliit naman kasi yung ulo ko. Ayan. Wala na siya. Wala na kasi. Ayan, sunod ko siya. Okay ba? Bagay ba? Ayan. Magaling hindi siya, maliit lang siya, hindi siya matigas. Adjust din siya pa. Mahaba yung na ulit. Mahaba yung elbow mo ganun. Uy, masyado nang malaki. Kunti lang. Thank you guys sa panonood dito sa aking unboxing. Ayan. Walang kakwenta-kwenta. Thank you so much. Ayan. Thank you so much for subscribing on my channel. Ayan. On following. Thank you so much. Ayan. Sa hindi pa naka-subscribe, ayan. Manood kayo ng mga videos ko and click like, comment, and click all the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Ayan, bye-bye! I love you all! Bye! Thank you so much! 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye to